Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nahum. Taong 1952. Lunas, Romblon. Namulat si Nahum sa isang parte ng isla kung saan bibihira lamang ang mga taong naninirahan. Yung mga kapitbahay nila, halos isang bundok ang pagitan sa kanilang pinagtitirhan. Dahil sa ganoong sitwasyon, naimulat siya ng kanyang mga magulang sa isang kapaligirang tanging siya lamang ang tao na nabubuhay. Bagaman labis siyang ipinag-aalala ng kanyang ama, wala naman yung magagawa kundi hayaan siya sa ganoong sitwasyon. Nag-iisang anak lang din itong si Nahum, kung kaya't lahat ng kanyang nais na ibibigay sa kanya ng mga magulang niya. Sa loob ng isang dekada, halos wala siya noong ibang ginawa, kundi ang manila ng mga hayop na maaari nilang mapakinabangan. Sa ganoong paraan kasi sila nabubuhay, kaya kahit naisin man niyang humanap ng panibagong trabaho, bigo siyang maisakatuparan ito. Naniniwala kasi si Nahum na tanging sa paninila lang talaga siya merong talento. Kapag kasi sinasama siya ng kanyang ama sa pangingisda, hindi naman siya nito mapakinabangan, gawa ng mahina siya sa paninisid. Hindi pa nga umaabot ng 1 minuto, napipilitan na siyang umahon, buhat sa kakapusan ng hininga. Pero sa larangan ng paninila, kahit mag-isa lang siya, hindi imposibleng makahuli siya ng biktima sa loob ng 1 oras. Ganon kagaling manila itong si Nahum, kaya na may sa edad niyang 20 anyos, malaki na naiambag niya sa kanyang mga magulang. Akala niya habang buhay nang magiging ganon ang kanilang sitwasyon. Subalit sa pagdating ng puntong unti-unti nang nanghina ang nanay niya, doon na sila napilitang bumaba ng baryo para makipagpalitan ng gamot gamit ang iilang hayop na kanilang nahuli. Matagal na kasi silang hindi nakakahawak ng pera, kaya ang tanging naisip na lamang nilang gawin, ipalit ang mga bagay na meron sila. Noong una, nagagawa naman nilang makakuha ng lunas sa mga albularyo. Pero habang tumatagal, pinayuhan sila nito na kung maaari dalhin na lamang nila ang kanilang kamag-anak sa lugar na yon. Mas mainam kasing makita nito ang kanyang ina kesa naman humingi lang sila doon ng gamot para sa sakit nito na hindi nila sigurado kung yun ba talaga ang iniinda nito. Magmula noong narinig nila ang payo ng albularyo, nagdesisyon na silang papuntahin sa lugar na yon ang kanyang ina. Kahit alam nilang isa yung mahirap na desisyon, napilitan silang gawin ito dahil sadyang wala na silang pagpipilian. Isang hapon, pagbalik naman ni Nahum sa kanilang tahanan, nadatna naman niya ang mga magulang niya na seryosong nag-uusap sa labas ng bahay nila. Sa paglapit naman niya sa mga ito, una namang bumungad sa kanya yung pagtutol ng kanyang ina. Ayon sa nanay niya, ayaw nitong pumunta sa lugar na yon, gawa ng lapitin yon ng mga nilalang na hindi nakikita. Pagtatapat pa nito sa kanyang ama na mas mainam na papuntahin na lamang nila sa kanilang pamamahay ang albularyo nang sa gayoy magkausap sila. Alam mo naman ang rason kung bakit hindi ako pwedeng pumunta roon. Ganot, kayo na lang ng anak mo ang pumunta. Makisuyo kayo doon kung maaari. Wika ng kanyang ina sa kanila. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, tumangulang naman ito, hudyat ng pagsang-ayon.
Makalipas pa ang ilang minuto, rinig naman ni Nahum ang tungkol sa pinag-uusapan ng dalawa. Sa kanyang pakikinig, doon niya napag-alaman ang tungkol sa kakaibang tribo na pinagmumula nito. Narinig niyo na ba ang tungkol sa tribo ng mga katutubo na mayroong puting buhok at mapupulang mga mata? Yon ang pinangingilagan ng ina ni Nahum na tinatawag namang usulan. Sinasabi ng mga matatandang nakakaalam ukol dito na ang mga usulan ay isang uri ng mga katutubong may bughaw na laman at dugong nagpapabata sa sinumang nilalang na makainom nito. Isa din sila sa mga katutubong orihinal sa bansa na bantog naman sa pagkakaroon ng mga mandirigmang may bukod tanging abilidad. Noong hindi pa dumarating ang mga Espanyol sa kanilang lugar, namayagpag ang tribo ng mga usulan, subalit sa paglipas ng panahon, matapos mamatay ang tanyag na namumuno rito, unti-unti na yung nanghina. Sa pagkawala ng kanilang mga mandirigma, lahat ng kaanib sa tribong yon, paisa-isa ng pinuntirya ng mga nilalang na nasa kaliwa. Minsan ko lang itong ibabahagi sa iyo, pinuno. Pero alam nyo, ang pamilya ng nanay ni Nahum, para mabuhay, buwan-buwan silang tumatawid ng mga isla. Natutunan din nilang mamuhay sa mga kuweba, maging sa mga masusukal na gubat na napapasukan nila. Ni minsan hindi rin sila nagkaroon ng lakas ng loob para manirahan sa mga bayan-bayan. Katunayan, nakilala ng ina ni Nahum ang asawa nito noong nadapo sila sa lugar ng lunas. Dahil sa ganda ng pakikitungo nito sa pamilya ng kanyang ina, hindi naglaon, nagkagustuhan din silang dalawa. Mula noon, unti-unti na silang naging malapit hanggang sa nagkaroon na ng bunga ang kanilang pagmamahalan. Upang hindi maguluhan ang tatay ni Nahum, magkasintahan pa lamang sila, inilahad na ng nanay niya ang lahat ng sikreto nito. Nang makabuo na sila ng sarili nilang pamilya, hindi na rin nagtagal sa kanilang lugar ang mga magulang ng kanyang ina. Sa pag-alis ng mga ito, yun na ang huling beses na nagawa nila itong makita. Gayunpaman, umaasa pa rin ang kanyang ina na balang araw muli yung babalik sa kanilang lugar para makasama na nila panghabang buhay. Matapos namang makapag-usap ng mga magulang niya, agad naman siya nitong sinenyasan na lumapit. Pagsilay naman doon ni Nahum, tahimik naman siya doong lumapit habang seryosong nagmamasid. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang marinig niyang magwika ang kanyang inanang. Alam mo anak, yang dinadala mong pangalan niya ng pinakaunang pinuno sa ating tribo. Nakikita ko si Tandang Nahum sa katauhan mo. Alam ko na kahit hindi ka purong usulan, malaking parte sa aming dugo ang nananalaytay sa iyong katawan. Mag-iingat ka sana, sapagkat ang ating mga kalaban ay nasa paligid lang. Nang marinig naman yon ni Nahum, tumangulang naman siya na para bang hindi niya kayang sumagot sa lahat ng mga sinabi nito. Maya-maya pa, pag-akbay naman niya sa kanyang ama, napangiti lang naman yon habang nagwiwika din sa kanya ng, Anak, alam kong meron kang napapansing kakaiba sa katawan mo. Pag-aralan mo yang maigi, balang araw makakatulong yan sa'yo. Siya nga pala, maghanda ka na. Maya-maya lang babalik tayo sa baryo. Sige tay, hintayin ko na lang ho kayo sa labas. Sagot naman ni Nahum sa kanyang ama.
Matapos naman itong makapagwika, dali-dali naman siyang umalis sa silid ng kanilang tahanan. Paglabas naman niya, agad naman siyang pumanhik sa isang maliit na kubo na nasa labas ng bahay nila para magpahinga. Kinahapunan noong mismong araw na yon, dahan-dahan naman silang umusad pababa ng baryo. Medyo nagmamadali na din sila, gawa ng 2 oras pa ang kinakailangan nilang bunuin para lamang makarating sa sentro. Hindi naglaon, pagtungtong naman ng 3:00, doon pa lamang nila nasilayan ang bahay ng albularyo. Pagpasok naman nila rito, bumungad sa kanila ang matanda na abalang-abala sa paggawa ng mga halamang gamot. Pagramdam naman ito sa kanila, agad naman sila nitong pinapasok para kausapin ukol sa kanilang pakay. Paglapit naman nila, walang pagdadalawang isip namang inilahad ng kanyang ama ang tungkol sa nais nitong mangyari. Nang marinig naman yon ng albularyo, napilitan naman yung sumama sa kanila, gawa ng medyo nakukulitan na ito buhat sa kanilang ginagawa. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad naman silang umusad pabalik. Sa kanilang paglalakad, mariin naman silang tinanong ng albularyo ukol sa dahilan ng pag-iwas ng asawa nito na pumunta sa baryo. Dahil sa sinabi ng matanda, wala namang nagawa ang kanyang ama, kundi ilahad ang lahat ng kanilang mga nalalaman. Ang iniiwasan lang nilang banggitin ay ang tribong pinanggalingan nito, buhat sa dami ng mga nilalang na nakikinig. 2 oras pa ang dumaan, narating na nga nila ang mismong tahanan nila Nahum. Pagpasok nila sa silid ng kanyang ina, tumambad yun sa kanilang namumula ang mga mata na merong kayumangging mga balat. Kulay puti na rin ang buhok nito na siya namang labis na ikinagulat ng albularyo. Walang sabi-sabi, dahan-dahan naman yung napalapit sa kanyang ina habang seryosong nagtatanong doon ng, Isa ka bang usulan? Ang buong akala ko matagal nang hindi nag-iiral ang lahi ninyo. Paano? Paano kayong nakaligtas? Nang marinig naman yon ng kanyang ina, ngumiti lang naman ito habang sumasagot doon ng, Mahabang istorya. Pasensya ka na kung hindi ko masasagot ang lahat ng katanungan mo. Sa ngayon malala na ang kalagayan ko. Sana matulungan mo ko. Matapos namang marinig ng albularyo ang sinabi nito, dali-dali naman itong inilabas ang iilan sa mga dala nitong gamit upang umpisahan na ang pagtingin sa ilaw ng kanilang tahanan. Para maging klaro sa albularyo ang mga karamdaman nito, ginamitan niya yon ng tawas, kalakip ang isang dangkal na kawayan. Yon ang kanyang tinatanong sa mga maaaring sakit nito, na siya namang sinasagot ng kawayang yon sa pamamagitan ng paghaba nito at pag-ikli, kung hindi yun sumasang-ayon sa mga tanong ng matanda. Pagkaraan pa ng kalahating oras na pagtatanong nito sa kanyang ina, agad naman yung inabisuhan ng matanda na humiga sa isang maaliwalas na parte ng bahay nila upang mapausukan ito. Subalit kagaya ng inaasahan, nanatili pa rin yung walang ideya ukol sa karamdaman ng kanyang ina. Pagtungtong naman ng gabi, malungkot naman itong inilahad ang kanyang kabiguan. Naniniwala ang matanda, isang sinaunang sakit ang dumapo dito na tanging ang mga miyembro lamang ng mga usulan ang makakagamot. Mariin din itong inilahad sa kanila na ginawa na nito ang lahat para makatulong, subalit wala kahit ni isa sa mga yon ang umubra.
Nang marinig naman ng ama ni Nahum ang sinabi ng matanda, halos hindi naman yun makasagot. Sa kasagsagan ng pananahimik ng kanyang ama, naghalos sa mukha nito ang lungkot, takot at pagkabahala sa kalagayan ng kanyang asawa. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng albularyo ang matinding kalungkutan nila Nahum, nakayuko naman yung nagpaalam sa kanila. Matapos nun, dali-dali naman yung umalis para bumalik na ng baryo. Ngunit, nang akmang isasara na nito ang pinto, agad naman yung pinigilan ni Nahum habang nagwiwika dito ng, "Pasensya na ho kayo, pero hindi namin kayo hahayaang umuwi ng ganitong oras. Mapanganib ang daan, baka maligaw kayo sa kasagsagan ng gabi. Dito na lang ho kayo magpalipas. Bukas na bukas, ihahatid ko kayo sa baryo." Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman yon, habang sumasagot sa kanya ng, Salamat na lang, iho. Pasensya na rin, pero hindi ko kayang manatili sa bahay ninyo. Sige na, mauna na ako. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Nahum kundi hayaan ang taong yun. Akala niya makikita pa sila ng matanda, pero lingid sa kanyang kaalaman, yun na pala ang huli nilang pagkakataon na yon ay masilayan. Kinabukasan, paggising na paggising nila, dali-dali naman silang pumunta ng baryo para kumustahin ito. Ngunit, nang marating na nila ang bahay ng albularyo, bumungad sa kanila ang mga tolda at iilang mga taong nagsusugal sa mismong bakuran ng tahanan nito. Pagpasok naman nila sa loob, doon bumungad sa kanila ang isang kulay puting ataul, at sa tabi nito, merong isang babaeng umiiyak, hawak-hawak ang kwintas na palaging suot ng albularyong kanilang hinahanap. Noong una medyo naguguluhan pa siya, pero paglapit niya sa kabaong, doon niya nasipat ang matandang nakaratay doon. Matapos naman itong masilayan ni Nahum, agad naman siyang binalot ng galit at mga katanungan buhat sa mga nangyari. Sa kanilang pagtatanong, doon nila napag-alaman na nadatnan na lamang na walang buhay ang matanda sa tabing ilog na malapit sa baryo. Wakwak ang dibdib nito at sa estado ng bangkay, halatang nagpang-abot muna yon at nang pumatay doon bago yun tuluyang binawian ng buhay. Ayon pa sa mga napagtanungan nila, paniguradong hindi pangkaraniwang nilalang ang nagawa nitong makasagupa. Mariin din itong inilahad na matapos nilang matagpuan ang bangkay ng matanda, napansin nilang wala na yung puso, utak at dugo sa katawan. Tuyot na rin ang balat nito na parabang hinigop ng nilalang na yon ang lahat ng likidong bumubuo sa pagkatao ng matanda. Matapos naman yung marinig ni Nahum, halos wala naman siyang ibang inisip noon kundi ang maipaghigante ang albularyo na itinuring na din niyang hindi iba sa kanila. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipag-usap sa mga ito, agad naman silang lumabas ng kanyang ama para magpahangin. Sa kanilang pananatili sa bahay ng matanda, doon nila napag-usapan ang maaaring panganib na dulot ng pangyayaring yon. Naniniwala sila, hindi gagawa ng hakbang ang nilalang na kumalaban sa albularyo kung wala yung kaugnayan sa tribong pinagmula ng kanyang ina. Dahil sa mga naisip nila, agad naman silang bumalik sa kanilang pinagtitirhan para maghanda. Nang makalabas na sila noon sa baryo, agad namang napansin ni Nahum ang iilang mga marka sa lupa
ng animoy paa ng isang nilalang na hindi pamilyar sa kanya. Base sa mga apak nito, pansin na pansin naman niyang parang meron yung hinahanap na bakas na maaaring makapagtuturo sa kanilang pamamahay. Hindi naglaon. Nang makumpirma niya na ito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang ama na magmadali na. Isang oras pa noon nang lumipas, narating na nga nila ang kanilang tahanan. Sa pagpasok naman nila sa loob, doon bumungad sa kanya yung nanay niyang abalang-abala sa pagluluto. Pagsilay naman niya doong wala yung kaide-ideya sa mga nangyayari, agad naman niya yung inabisuhang maghanda at manatiling alerto sa lahat ng oras at pagkakataon. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad naman siyang lumabas ng bahay nila para tulungan ang kanyang ama sa pagkalat ng mga pangontra sa buong paligid. Nagsunog din sila noon ng iilang kahoy na naglalabas ng napakasulasok na amoy. Sa pagsapit naman ng gabi, habang nagpapahinga silang mag-ama sa labas, wala naman sila noong napapansing kakaiba. Labis-labis naman yung ipinagpasalamat ni Nahum, gawa ng napag-isip-isip niya na baka nga umakto lang siya ng sobra. Sa pagtungtong naman ng 8:00 ng gabi, napakatahimik pa rin sa labas ng bahay nila, kaya na may minabuti na nilang pumasok para magpahinga. Pero bago nila nilisan ang bakuran ng kanilang bahay, sinigurado muna nilang may sapat na apoy ang siga na kanilang ginawa. Bukod kasi sa nakapagtatabuyo ng lamok, isa rin yon sa mga pamamaraan nila upang ipakita sa mga nilalang na mapapadaan na hindi basta-bastang pamilya ang naninirahan sa lugar. Pagpasok naman niya sa kanyang silid, dali-dali naman siya noong humiga para magpahinga. Ay, salamat naman at walang nangyaring masama. Sana po magtuloy-tuloy na ito. Palagi niyo lang ho kaming gabayan, Ama. Ilayo niyo kami sa lahat ng panganib at sana tulungan niyo na rin hong gumaling ang aking ina. Wika ni Nahum sa kanyang sarili habang nakapikit. Matapos naman niyang makapagpanalangin, agad din naman siyang nakatulog buhat sa matinding antok. Ngunit pagtungtong naman ng 1:00 ng umaga, bigla naman sila noong nagising nang makaramdam sila ng kakaibang pag-angil sa labas mismo ng kanilang pamamahay. Dahil sa pangyayari, dali-dali namang sumilip si Nahum sa siwang ng dingding na malapit sa kanyang hinihigaan, kung saan doon niya nasilayan ang isang dambuhalang hayop na pabalik-balik sa bakod ng bahay nila. Paglalarawan niya rito, para yung asong malaki na merong mga pintok sa katawan. Mahaba rin ang nguso nito at meron yung 6 na nagsisitalasang pangil sa bunganga. Hindi rin pangkaraniwan ang laki ng paa nito na merong halos ilang pulgada namang mga kuko. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, doon naman niya nasipat ang isang taong may mapupulang mga mata na nakatayo sa isang malaking sanga ng puno na nakaharap sa pamamahay nila. Nang masipat naman yon ni Nahum, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang palasot pana sabay tungo sa silid ng kanyang ama. Pagpasok naman niya sa kwarto nito, nasipat naman niya yung nakasilip din sa siwang ng dingding. Bit-bit ang talibong nitong halos 2 dipa ang haba. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, agad namang sinenyasan yon ni Nahum na kaharapin ang nilalang na yon. Dagdag pa nito na, sa gagawing pagpapakita ng kanyang ama, magkakaroon siya ng sapat na panahon para makahanap ng pwesto upang maasinta ang lalaki na siya namang kinukutuban niyang may kontrol
sa nilalang na nasa labas lamang ng bahay nila. Maya-maya pa, nang maunawaan naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang kalmadong tumatayo sabay tungo sa entradang pinto. Pagsilay naman ni Nahum sa ginawa ng kanilang padre de pamilya, dali-dali naman siyang lumusot sa likurang bahagi ng bahay nila upang maghanap ng isang magandang pwesto. Para na rin sigurado, nilagyan niya ng laso ng kobra ang dulo ng kanyang palaso upang masiguro ang kamatayan ng nilalang natatamaan nito. Sa isip-isip noon ni Nahum, nagkakamali ng binangga ang nilalang na yon. Pagdating naman niya sa gilid ng isang masukal na kakahuyan, agad naman niyang sinipat ang kinaroroonan ng lalaki, sabay banat ng kanyang pana. Pagramdam niyang tatamaan na ito sa may bandang braso, agad naman niya yung pinakawalan at kasabay nito ang pagpansin niya sa pagkukulay puti ng kanyang buhok. Naging makinis din na kayumanggi ang kanyang balat na siya namang sinabayan ng pagtalas ng kanyang paningin. Segundo pa noon ang lumipas, nang marinig naman ni Nahum na sumigaw na ang nilalang na yon, bigla na lamang niyang naramdaman ang tila bang paggaan ng kanyang buong katawan. Pagramdam niyang kayang-kaya niyang lumundag patungo sa nilalang na yon, agad naman niya itong ginawa at kasabay nito ang mabilis niyang pagpapalit anyo bilang isang kapring may napakaputing balahibo. Bagaman hindi sigurado noon si Nahum sa kanyang nakita, saksi ang kanyang mga mata kung papaano niya hawakan gamit ang kanyang malaking kamay ang nilalang na kumokontrol sa dambuhalang aso. Matapos naman ang pangyayaring yon, agad din namang napisak ni Nahum ang nilalang dahil sa kawalan niya ng kontrol sa kanyang anyo. Pagsilay naman niyang patay na ito, agad naman niyang sinunggaba ng aso sabay hawak sa katawan nito kung saan walang habas naman niya yung ibinalibag sa lupa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, halos hindi naman niya maipagkakaila ang kanyang takot gawa ng ang iniisip niya noon papaano siya makakabalik sa kanyang normal na anyo. Dahil sa kalituhan noon ng kanyang isipan, pinili niyang tumakbo papalayo sa bahay nila, pero bago pa man niya yun magawa, sinigawan siya ng kanyang ama na manatiling kalmado. Nang marinig naman ito ni Nahum, agad naman siyang umupo, iniisip ang masasayang alaala kasama ang mga magulang niya. Maya-maya pa, nagulat na lamang siya nang mapansin niyang bumalik na sa dati yung mga kamay niya. Magmula noon, unti-unti na siyang namulat sa isa sa mga kakayahan ng usulan. Ayon sa kanyang ina, yon ang anyo ng mga mandirigma nila ilang siglo na ang dumaan. Pagtatapat pa nito na, ang tinaglay na anyo ni Nahum ay ang isa sa mga pinakamalalakas na anyo na maaaring matangan ng kanilang lahi. Dagdag pa nito na, konting pagsasanay pa, magagawa na rin niyang mapaghusayan ang ganoong abilidad. Nang marinig naman ni Nahum ang sinabi nito, noon ding mismong araw na yon, napagpasyahan niyang maging disipulo ng kanyang ina. Siya nga pala, pinuno, ipagpapauna ko na ang paghingi ng tawad sa inyo. Yun lang kasi ang abilidad na nais ilahad ni Nahum sa kwento. Yung iba kasi, masyado ng sensitibo. Pero ayon sa kanya, lahat yon meron pa rin kinalaman sa mga mutya at mga talandro. Hanggang dito na lang ang kwento ni Nahum. Sana nagustuhan ninyo ang istoryang may kaugnayan sa lahi ng mga usulan.
Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gudo. Taong 1970, Poblasyon, Oriental Mindoro. Lumaking isang mangingisda itong si Gudo. Bata pa lamang siya. Nakikipagsapalaran na siya sa laot, mairaos lamang ang mga pangangailangan ng kanyang mga magulang. Bagaman nagtatrabaho din noon ang kanyang ama, alam niya sa kanyang sarili na hindi yun sapat para sa kanila. Maliban kasi sa 8 silang pinapakain sa bahay, kakarampot lang din ang kinikita nito buong maghapon. Minsan nga, hindi nila ito napagkakasya, kaya na may hindi nila maiwasang umutang ng umutang hanggang sa wala nang magtiwala sa kanila. Dahil sa ganoong estado ng kanilang pamumuhay, hindi niya maiwasang mainggit sa ibang pamilya. Yung iba kasi masagana, habang sila naman parang nasalo na ang lahat ng kamalasan. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng yon, nanatili siyang matatag para sa mga mahal niya sa buhay na patuloy na umaasa sa kanya. Upang matustusan ang lahat ng pangangailangan ng mga ito, pinipili niyang lumakad mag-isa. Araw-araw siyang namamalaot sa mga malalalim na bahagi ng isla para makakuha ng mga lamang dagat na merong mataas na halaga. Ilang beses na siya noong napaalalahanan ng kanyang ama na mapanganib ang ganoong trabaho. Pero anong magagawa niya? Yun lamang ang alam niyang paraan para mas madaling kumita ng malaki. Kung hindi niyo kasi na itatanong, mapanganib ang pangingisda sa mga tabing isla, lalo na kung pabigla-bigla ang pagbabago ng panahon. Ang pinaka-iniiwasan noon ni Gudo ay yung panahon ng subasko at amihan. Kadalasan itong nangyayari sa unang mga buwan ng taon, kaya na may kapag umaalis siya sa kanila, maigi niya munang pinakikiramdaman ng buong paligid. Kapag napagtanto niyang kalmado ang laot, saka pa lamang siya naglalakas loob na umalis. Sa halos ilang taon niyang pangingisda, kahit papaano meron na din siyang naipundar sa kanilang tahanan. Yung mga gamot at abuloy sa pagpapakonsulta sa kanilang ina, nagagawa niya yung matustusan nang hindi nang hihingi sa salaping pinagpaguran ng kanilang padre de pamilya. Dahil dito, nilalaan yon ng kanyang ama sa mga pagkaing halos hirap na hirap nila noong makuha. Sa pagpasok ng unang buwan ng taong ito, medyo nahihirapan si Gudo na mangisda. Dahil sa galit na galit pa noon ng karagatan, purong mga malalaking bangka lamang ang nakakaalis. Nang mapagtanto naman niyang magtatagal yon ng ilang linggo, minabuti naman niyang tulungan ng kanyang ama sa mga trabaho nito sa bukid. Isinama niya yung 2 niyang kapatid nang sa gayoy hindi sila gaanong maburyong sa kanilang mga gagawin. Nang mapag-alaman naman ng ama ni Gudo ang kanilang plano, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip nito, magagamit nila ang oras ng kanilang trabaho para magkaroon naman sila ng oras sa bawat isa. Sa mga unang araw ng pagtatrabaho sa bukid nila Gudo, naging maayos naman ang lahat. Kahit medyo mahirap ang trabaho roon, hindi naman niya ito gaanong iniinda, lalo pat kasama niya ang kanyang pamilya. Akala niya magpapatuloy ito ng halos humigit 1 buwan, pero makalipas lamang ang 2 linggo, napansin niya ang paghupa ng pagsimoy ng malalakas na hangin. Isang hapon, pagka-uwi nila galing bukid, napangiti na lamang siya nang masipat niya ang kalmadong dagat. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, agad naman yung umakbay sa kanyang balikat
habang nagwiwika sa kanya ng, Baliklaot ka na ba bukas? Mag-iingat ka, anak, ha? Nga pala, samahan mo akong pumunta sa may-ari ng lupang pinagsasakahan ko. Meron tayo dong kukunin. Nang marinig naman ni Gudo ang sinabi nito, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makauwi na sila sa kanila, dali-dali naman siyang nagpalit ng damit para samahan ang kanyang ama. Sa kanilang paglalakad, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa may-ari ng lupang sinasakahan nila. Ayon sa tatay niya, isa yung albularyo sa kanilang lugar, kaya na may hindi yun gaanong mahigpit sa lupain nito. Sa katunayan, may mga pagkakataong ibinibigay nito ang lahat ng ani sa lupa niya kapag nagkataong nakikita nitong marami na sa kanyang mga kababaryo ang naghihirap. Dagdag pa ng ama niya na dahil sa ganoong pag-uugali ng taong yon, kung kaya't marami ang nagmamahal dito. Isa na doon ang kanilang pamilya, gawa ng magmula noong walang-wala sila, hindi sila nito pinabayaan. Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, sakto naman ang pagdating nila sa bahay ng albularyo. Hindi naglaon nang makapasok na sila sa bakuran nito, nadatnan nila ang matanda na dahan-dahang naglalakad papalibot ng mismong pamamahay nito. Meron yung daladalang balat ng nyug na naglalabas ng isang makapal na usok. Dahil sa kanilang mga nasilayan, dali-dali naman nila itong nilapitan para kausapin. Pagsilay naman sa kanila ng matanda, agad naman itong tinawag ang isang bata para ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Matapos nun, pumanhik na sila sa isang maliit na kubo para doon pag-usapan ang mga bagay na nais nitong ilahad. Sa kanila namang pag-uusap, ramdam na ramdam nila Gudo ang tila bang pagbabakasakali ng matandang yon. Marami yung inilalahad sa kanila pero alam nila sa kanilang mga sarili na wala yung kaugnayan sa kanilang mga pakay. Nang dumating na sa puntong hindi na maatim ng kanyang ama ang mga ikinukwento nito, napilitan na yung kumprontahin ng albularyo. Manoy Miyong, pasensya na kayo pero alam naming hindi yan ang gusto niyong sabihin. Ang sabi niyo sa akin nung nakaraan, si Gudo ang pakay ninyo. Wika ng kanyang ama sa albularyo. Dahil sa sinabi nito, bahagya namang napatahimik ang matanda, bakas sa pagmumukha nito ang tila bang pagiging seryoso. Maya-maya pa, pagsilay naman ito sa kanyang ama, mahinahon naman yung napasagot ng, Pasensya na, mahihain kasi akong tao. Pero dahil sa inilahad mo na ang tungkol dyan, hayaan niyong ibahagi ko sa inyo mga nais kong ipagawa sa iyong anak. Alam kong mahusay siya na mangingisda. Marami na rin ako nasagap na balita na magaling itong si Gudo sa paninisid. Meron sana akong ipapakuha sa kanya. Mahalaga yun para sa akin, kaya nakahanda kong magbigay ng pabuya. Pwede ko sa inyong ibigay ang lupang pinagsasakahan ninyo kapalit ng bagay na yon. Huwag kayong mag-alala. Tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Nang marinig naman nila Gudo ang sinabi nito, halos hindi naman sila noon makasagot sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na yung lupang yon ang nag-iisang pagmamay-ari ng matanda. Kung mawawala yon sa kanya, paniguradong maghihirap ito at mapipilitan yun doong magtrabaho. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, doon na nito unti-unting inilahad ang tungkol sa bagay na nais nitong makuha.
Ayon dito, na malapit sa islang palaging pinupuntahan ni Gudo, nagtatago ang isang dambuhalang pating na itinali ng kadena matagal na panahon na ang lumipas. Kaya yon ikinulong sa lugar na yon ay para mabantayan nito ang isang kayamanang nakalimutan na ng panahon. Pagtatapat pa ng matanda na sa buong kasaysayan ng mundo, sa 2 libro lamang nakatala ang bagay na yon. Isa na rito ay ang librong pagmamay-ari ng albularyo at ang isa naman na wala na sa pangangalaga ng dating albularyo na minsan doong nagmay-ari. Dagdag pa ng matanda na kapag nalagpasan ni Gudo ang nilalang, mararating niya ang isang bukana ng kuweba kung saan sa loob nito merong konting espasyo na nagdudugtong sa itaas na bahagi ng isla. Ang lugar na yon, tinatawag nilang Igas, na ang ibig sabihin, taguan ng mga nawawala. Mariinding inilahad ng matanda na kapag narating na niya ang lugar na yon, kinakailangan niyang magdoble ingat dahil ang lahat ng kayamanang naroon sinasabing merong daladalang sumpa. Kaya rin ikinalat ang mga ito sa kabuuang sulok ng Igas ay dahil sa nagsisilbi yung ikahuling proteksyon para sa isang napakahalagang bagay na nakatago sa lugar na yon. Naniniwala rin ng matanda na makakaya yung makuha ni Gudo dahil sa pagiging kontento nito sa kung anong bagay na meron siya. Pagkarinig naman nila Gudo sa sinabi nito, halos hindi naman nila maipagkakaila ang mga palaisipan at katanungan na bigla na lamang bumalot sa kanilang mga katawan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pakikinig, hindi nila maipagkakaila ang hiwagang dulot ng istoryang ibinahagi ng matanda. Maya-maya pa, nang malaman na nila ang kabuuang pakay nito, minabuti naman nilang pag-isipan kung sasang-ayon ba sila sa nais nitong ipagawa. Sa isip-isip kasi noon ni Gudo, sadyang mapanganib ang ipinapagawa nito. Kung totoo ngang may pating sa lugar na yon, nasisiguro niyang may paglalagyan ang kanyang buhay. Mariin din siyang naniniwala na base sa salaysay ng matanda, paniguradong hindi pangkaraniwang hayop ang kanyang makakaharap. Dahil dito, doon na siya naglakas ng loob na sumagot sa matandang yunang. Mawalang galang na ho, Manoy Miyong. Pero sa mga sinabi ninyo, para hong inuutusan nyo na akong magpakamatay. Sa tingin nyo ho ba may laban ako sa isang pating? Tapos dambuhala pa? Kung sa lupa siguro meron. Pero kung sa dagat, napakalabo naman yata niyan. Dahil sa sinabi ni Gudo, walang pagdadalawang isip namang sumang-ayon sa kanya ang matanda. Ngunit, nang akmang tatahimik na ito, may kung anong dinukot yon sa kanyang bulsa habang nagsasabi ng, Hindi naman kita pababayaan. Eto, kunin mo. Makakatulong yan sa'yo kung sakali mang susundin mo ang kagustuhan ko. Paglahad naman ng matanda sa kanya ng mga katagang yon, dahan-dahan naman itong iniabot sa kanya ang isang garapong naglalaman ng ilang pirasong buhay na linta. Ayon dito, kapag idinikit niya ang mga linta sa kanyang leeg, mabibigyan siya nito ng abilidad na makahinga sa ilalim ng tubig. Pagtatapat pa nito, malaki ang maitutulong ng mga lintang yon, lalo pat malayo-layo ang kanyang lalanguyin para lamang marating ang Igas. Yun nga lang, kapalit ng abilidad na ibibigay nito sa kanya ay ang pagkawala pansamantala ng kakayahan niyang huminga sa ibabaw ng tubig. Upang maibalik niya ito, kinakailangan niya lamang tanggalin ang linta na nakakapit sa kanyang katawan. Dagdag pa ng matanda na hindi naman gaanong makapit ang mga nilalang na yon
kung kaya't hindi siya mahihirapan na alisin to sa kanyang balat. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon na nito unti-unting inilahad sa kanya ang tungkol sa bagay na hangad nitong makuha. Base sa salaysay ng matanda, na sa pinakadulong parte ng igas, nagkalat ang mga ginto at mamahaling bato na halos hindi kayang tanggihan ng isang ordinaryong tao. Sa oras na makamit yon ni Gudo, kinakailangan niyang tiisin ang lahat ng pang-uudyok ng bagay na yon sa kanya. Mariinding inilahad ng matanda na kahit anong mangyari, wag na wag niyang hahawakan ang mga mamahaling bagay na kanyang masisilayan. Sa likurang bahagi kasi ng mga ito, nakaluklok ang 10 gabunan na halos ilang siglo nang nagpapahinga. Kusayong nabubuhay para kumain sa oras na merong nagtangkang kumuha sa mga kayamanan nila. Dagdag pa ng albularyo na sa sobrang tanda ng mga nilalang na yon, walang makapagsasabi kung saang panahon pa yon nagmula. Matapos namang marinig ni Gudo ang tungkol doon, napalunok lang naman siya ng kanyang laway habang patuloy na pinakikinggan ang bawat istorya nito. Makinig ka, iho. Wala kang ibang kukunin sa lugar na yon, kundi yung isang lumang kwintas na una mong makikita. Nakasabit ito sa dingding ng yungib at meron itong parang batong kulay. Medalyon yun ni San Miguel, ang Arkanghel. Kapag nakuha mo ito, pansamantala isuot mo na muna. Makakatulong yun sa'yo para mailayo ka sa kahit na anong panganib at mga tentasyon. Wika ng albularyo sa kanya. Nang marinig naman ni Gudo ang tungkol doon, tumangulang naman siya habang inilalahad ang kanyang pagtanggap sa misyong ibinigay ng albularyo. Hindi niya mawari noon pero pakiramdam niya buong buhay siyang magsisisi kung hindi niya tatanggapin ang alok nito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, nagdesisyon na sila Gudo na magpaalam sa matanda. 2 araw bago sumapit ang kanyang pag-alis, mariin naman siya nitong inabisuhan, ukol sa mga dapat niyang gawin at hindi dapat gawin sa lugar na kanyang pupuntahan. Kahit sa maikling panahon lang, pilit siyang sinanay ng matanda upang magawa niyang makondisyon ang kanyang sarili bago siya umalis. Habang nagsasanay silang dalawa, inilahad din ito sa kanya na maaaring patay na ang nagbabantay doong pating, gawa ng ilang taon na ang nakakaraan magmula noong huli niya yung nakita. Gayunpaman, dapat lamang naiwasan niya munang magpakakampante lalo pat hindi siya pamilyar sa lugar na kanyang pupuntahan. Dahil sa sinabi nito, maigi namang pinaghandaan ni Gudo ang lahat ng posibilidad na maaaring mangyari. Sa pagsapit ng araw na kanilang pinakahinihintay, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, nadatna na siya ng matanda na kasalukuyang naghahanda ng bangkang kanyang sasakyan. Paglapit naman ito sa kanya, agad naman siya nitong niyakap habang nagwiwika ng, Mag-iingat ka, iho. Gabayan ka nawa ng lahat ng mga anghel sa kalangitan. Matapos naman itong makapagwika, tahimik naman yung nagmasid sa kanyang pag-alis. 4:00 pa lamang noon ng madaling araw, medyo malapit-lapit na siya sa lugar na kanyang pupuntahan. Pagsilay niya sa isang malaking bato ng isla, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang napakalaking kadena na nakapulupot doon. Walang sabi-sabi, agad naman niyang inangkla ang kanyang lantsa sabay pakapit ng mga linta sa kanyang leeg.
Sa isang iglap, bigla na lamang niyang naramdaman ang paninikip ng kanyang paghinga na siyang naging sanhi upang mapilitan na siyang lumusong sa tubig. Pagdating niya noon sa ilalim, gulat naman noon si Gudo, gawa ng lahat ng sinabi sa kanya ng albularyo ay pawang totoo. Makalipas pa ang ilang minutong pagramdam sa kanyang sarili, napilitan na rin siyang lumusong patungo sa malalim nitong parte. Habang binabagtas niya ang kalaliman ng dagat, pansin na pansin naman niya ang dami ng mga isdang namumuhay doon. Dahil sa sigla ng ilalim nito, tila bang unti-unti na niyang nakakalimutan ang tungkol sa isang dambuhalang pating na namumuhay sa lugar na yon. Maya-maya pa, bigla naman siya noong natigilan matapos niyang masipat ang isang napakalaking anino na dumaan sa kanya. Pagsilay naman niya rito, agad namang napalangoy ng mabilis itong si Gudo, buhat sa hindi pangkaraniwang laki ng nilalang na yon. Paglalarawan niya sa pating na kanyang nakita, may nakapulupot yung tanikala sa mismong katawan nito at yung balat nito parang kakulay na ng bato. Napakatulis din ang ngipin nito na parabang hindi siya nito kinakailangan panguyain upang magkapira-piraso ang kanyang buong katawan. Dagdag pa niya na, napakabilis din ang paglangoy nito. Mabuti na lang, pilit yung nililimitahan ng tanikalang nakapulupot sa katawan nito. Hindi naglaon dahil sa bilis niya noong lumangoy, nagawa naman niya doong makatakas. Limitado lang kasi ang kadenang nagdudugtong sa pating, kung kaya't nang masipat na niya ang bukana ng igas, hindi na siya nito nasundan pa. Pagpasok naman niya sa bukana ng yungib, doon niya nakita ang iilang mga laman lupa na payapang namumuhay. Ang iilan sa mga ito nang huhuli ng mga maliliit na isda, habang ang iba naman nagbabantay sa kanilang grupo. Bagaman manghang-mangha si Gudo sa mga ito, minabuti naman niyang wag na lamang yung pansinin. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paglalakad, doon na nga niya tuluyang narating ang parte ng kuweba na merong napakaraming antigong bagay na nagkalat kung saan-saan. May mga baluti, sandata, banga, mga kalansay ng taong napadpad sa lugar na yon, at kung ano-ano pa. Meron din siya doong nasipat na mga tungkod na merong mga nakadikit na nagliliwanag na mga bato sa pinakadulo nito. Habang unti-unti siyang pumapasok sa looban ng igas, patindi naman ng patindi yung mga bagay na kanyang nasisilayan. Hindi naglaon, doon na nga tuluyang tumambad sa kanya ang bulto-bultong mga kayamanan. Ayon kay Gudo na lahat ng bagay na kanyang nasisipat sa lugar, kung hindi mga purong ginto, mga mamahaling bato. Ultimo yung dingding ng lugar na yon, nababalutan na rin ng mga purong ginto at mga diamanteng buong buhay niya, hindi niya inaasahang makita. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya naman noong natigilan si Gudo nang masipat niya ang 10 estatwa na nakaluklok sa pinakagilid ng lugar. Taliwas sa mga mamahaling bagay na kanyang nakikita, ang mga estatwang yon binubuo lamang ng mga pangkaraniwang bato. Matapos naman niya yung masilayan, unti-unti naman niya yung nilapitan, gawa ng malakas ang kanyang kutob. Buhay na buhay pa ang mga nilalang na yon. Paglalarawan ni Gudo sa mga estatwang kanyang nakita, bawat isa sa mga ito merong mga nagsisihabaang sungay sa kanilang mga noo. May mga nakausli rin yung mga pangil at sa estado ng mga ito, napakalayo ng wangis nito sa mga ordinaryong tao. Hindi lang yon.
Eksaktong 10 din ang bilang ng mga estatwang kanyang nasilayan, alinsunod sa sinabi ng albularyo. Maya-maya pa, paghawak naman niya sa katawan ng mga ito, ramdam naman niya ang kakaibang init, taliwas sa lamig ng dingding ng yungib. Hindi pa noon nakontento si Gudo. Inilapat niya sa dibdib nito ang kanyang tenga, kung saan doon niya naramdaman ang pagtibok ng puso ng mga nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman siyang umatras at kasabay nito ang unti-unting pagdami ng mga tinig na kanyang naririnig. Bawat isa sa mga tinig na yon, isa lang ang nais sa kanyang ipagawa at yon ay kumuha ng mga kayamanan sa lugar na yon. Noong una nakakaya pa yung pangibabawan ni Gudo, pero habang tumatagal, tila bang nalulunod na rin siya sa mga paulit-ulit nitong ibinubulong sa isipan niya. Pagmulat naman ng kanyang mga mata, bigla naman siya noong natigilan matapos niyang masipat ang kanyang kaliwang kamay na tila bang nagtatangka ng kumuha ng isang platong gawa sa purong ginto. Dahil dito, agad namang nabaling ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng mga estatwa matapos niyang marinig ang tila bang pagguho ng mga katawan nito. Hindi naglaon, agad namang bumalik ang katahimikan sa buong paligid matapos niyang mailayo ang kanyang sarili mula sa mga kayamanang yon. Kalahating oras pa ang lumipas, doon na nga nasipat ni Gudo ang medalyon ng Arkanghel. Walang sabi-sabi, mabilis naman niya yung kinuha, sabay tahak ng daan papalabas ng lugar. Paglusong naman niya sa tubig, narinig niya ang malakas na pag-atungal ng 10 nilalang na nagbabantay sa loob nito. Gayunpaman, hindi naman siya noon kaanong naaapektuhan, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na wala naman siya doong kinuhang bagay. Paghango niya sa dagat, nadatnan niya ang kanyang bangka na halos magkandalasog-lasog na ang mga panimbang nito. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, naabutan naman niya ang kanyang ama na tulalang naghihintay sa labas ng bahay nila. Noong una, akala ni Gudo kung ano lang ang iniisip nito, pero pagtitigan naman nilang dalawa, nagmamadali naman yung lumapit sa kanya, sabay yakap ng mahigpit na parang ilang taon na siyang nawawala. Base sa salaysay ng tatay niya, ang araw ng kanyang pagdating, ayon din ang araw ng kanyang pagkawala, 1 buwan na ang nakakaraan. Bagaman imposible yung mangyari, pilit naman itong humanap ng pruweba para makumbinsi siya. Dahil sa pangyayaring yon, wala namang nagawa si Gudo kundi ang maniwala. Ang mas nakakapagtaka pa pinuno, matapos niyang maibigay ang medalyon sa matanda, naglaho na lamang yon na parang bula. Maging ang bahay nito, sila na rin ang nagmana, gawa ng wala naman yung ibang kapamilya. Magmula noon, unti-unti nang guminhawa ang buhay nila, subalit sa estado ni Gudo, patuloy pa ring nagiging palaisipan sa kanya kung ano ang mangyayari kapag nagising ang mga natutulog na gabunan. Okay, opinyon ko sa dalawang kwento. Pero bago ko magbigay ng opinyon, gusto ko lang pakita sa inyo to. Dignum cross na may 3 piko sa taas. Ano pinakamagandang gawin dito? Sabit nyo lang sa pinto ng bahay ninyo. Okay na yon, kahit hindi nyo nadalhin to. Para to sa protection ng bahay. Kaya sobrang ganda nito. Well, pwede nyo rin naman isuot kung lalabas kayo o kung anong trip ninyong gawin. Pero yun nga,
pinakamaganda tong gawin, isabit lang sa pintuan ng bahay. Pinakamaganda, dun sa pinaka main door ninyo. Sa likod, sa harap, walang kaso. Pero kapag matao yung lugar ninyo, ilalagay nyo sa harap, baka mawala. So, mas maganda na nasa likod siya ng pinto. Protection to sa lahat. Magnanakaw, sakuna, o kung ano man. Okay, opinion ko na dun sa first story natin. Alam ko lahat kayo, maski naman ako sobrang bitin ako dun sa kwento na yon. Kasi, ang angas ng lahi ng mga yon, di ba? Isipin ninyo, namumula yung mga mata, tapos yung dugo nila, once na ininom o kinain ata ng aswang, parang pwede silang makonvert na maging isang immortal. Di ba? Alam ko may nabanggit na akong ganitong lahi rin nun na nagtatago yun sa isang isla o sa ilalim ng dagat para hindi sila pagkaguluhan ng mga nilalang sa kaliwa. Kasi once na nakuha yung dugo nila o laman, yun din, nagiging immortal yung nasa kaliwa, o kung hindi man maging immortal, lalakas sila ng sagad. 'Di ba? Sayang lang no, kasi isa lang yung nabanggit na kwento, tapos parang tinapos na niya. Kasi ang sabi sa dulo, hindi na sila magbabanggit ng kung anumang impormasyon tungkol sa lahi nila. Well, hanggang siguro kasi nag-e-exist pa yung lahi na to, kaya iniingatan nila, 'di ba? Yung lahi nila na wag malaman ng sobrang daming tao, o malaman man kasi nga nalapag na yung kwento sa channel natin, nalaman na natin. Well, hindi natin alam kung ano pa yung mga pwedeng palatandaan kung papaano sila nabubuhay, o kung papaano natin sila malalaman na doon sila lahi ng galing. Gets nyo? So, wala. Isang kwento lang talaga kasi sabi niya nga ayaw niya nang isiwalat pa yung ibang kakayahan nila. Pero para sa akin, ang tindi nito. Malakas tong lahi na to. Yun nga lang, hindi ko alam kung lamang sila sa kaliwa o lamang sila sa kanan. So, hula-hula na lang siguro tayo, di ba? Doon naman, sa pangalawang kwento natin. Ano nga kayang mangyayari kung nagising yung mga gabunan na natutulog? Tsaka bakit ang daming gabunan doon? 7 ba o 10? Tas bukod doon, meron pang higanting pating na nagbabantay. So, hindi ko magets kung anong kinalaman nila sa kwento kasi parang wala namang gaanong ambag. Ang ina-expect ko, pagkakuha ng medalyon na yon, nung matanda yung nagbigay sa kanila ng utos, mabubuhay yung mga gabunan, tas yun yung makakalaban. Pero hindi Ang sabi lang, nung binigay niya na yung medalyon na yon, yun nga Arkanghel, di naman sinabi ko nung itsura, wala sa description, bigla na lang din nawala yung matanda. So, para sa akin yung kwento na yon, malaking question mark. Maraming what if. 'Di ba? Paano kaya kung in-expect ko nga may part 2 yun Tapos doon masasaksihan ng bida natin kung paano nagtuos yung mga gabunang natutulog tsaka yung matanda. Hindi kasi pwedeng siya yung nagkulong doon O pwedeng siya yung nagkulong doon tas inalay niya yung medalyon ng Arkanghel para hindi na magising yung mga yon. Tas siguro may kaibigan siyang engkanto sa kabilang daigdig o kabilang dimensyon na hiningian niya ng pabor na maglagay doon ng higanting pating para magbantay. Pwedeng ganun, di ba? Pero, bakit hindi siya yung kumuha? Feeling ko, meron din silang kasunduan ng engkanto na kaibigan niya na hindi niya nakukunin yung mga medalyon na yon. Pero, wag niyang paalisin yung pating doon. Tsaka wag gigisingin yung gabunan. Nakuha na nung bida natin, nabigay sa kanya. So, may tendency na nagising yung mga gabunan na yon. Siguro, tinapos na lang din ng matanda, di ba? Pero nakakatakot kasi bilang lang So, ibig sabihin, may gagawin talagang karumal-dumal yung mga gabunan na yon. Hindi yun basta-basta. 'Di ba? So, yun nga. Itong dalawang kwento na to, parehas sayang kasi sana naging series. Pero huwag kayong mag-alala. Mamaya may lapag tayo sa Anghel. Episode 3 na yun, kaya pahintay na lang ako. Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa mga kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.